natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Okay, good afternoon. Kasama-sama natin ang Diyos at kasama-sama rin ninyo si Father Butch Bombase, OP, sa tuyang programang Maray na Hapon, ngunyanal daw ning Lunes, petsa 11 kang bulan ning Agosto 2025. Kumusta ka mo mga tugang? Sana po yaon kamo sa maray na kamugtakan. Kasi Father Butch yaon sa iyang maray rahay na kamugtakan sa sakuyang kwarto. Medyo malipot-lipot ko niyan, takasubagong aga ko pa pinaonso sa kuyang air condition. Ngunyan na daw ang sa indong lingkod, medyo busy-busy na naman bilang direktor kang campus ministry digdi sa UST Legazpi. At the same time, chaplain kang University of Santo Tomas Legazpi. Pero kahit na nga ni busy ang sa indong lingkod, dahil kumang kamutabi pababayaan. Dahil mahal na mahal kamo ni Father Butch. Totoo naman yan ha. At kasugma ba the other day, kasugma pala ng aga, nagpagasuli na po ako dyan sa may CQ, dito sa Rawis. Pagkatapos anong pangalan ko ito? Sabi ko, ano tabing pangalan mo? Si Danilo. Oh, Mang Danilo. Sabi ko, okay, gasoline boy nini, kurang na, pero matibay yung pa mag-gasoline boy. Hindi na pala gasoline boy yan. Gasoline man. Thank you very much, Mang Danilo. At gusto ko batiin din po mga tugang na kasabado kasi si Father Butch nagduman sa Kawalig. At the same time may namit akong mga tao duman at nagdadaog din sila sa tuya sa programa. Sabi, Father, shout out naman ang Calwit family ng Ligaw. Yan, okay. Thank you very much po sa mga nag-aantabay permisa sa tuyang programa. Alauna hanggang alas 2. Lunes hanggang Sabado. Yan, magayon mga tugay. Naugma ko ko talaga pala nga nagkadanaog sa imo, Father Butch. Thank you very much. Medyo sabi ko, abalang-abala ko kasubago pang aga pagkamata ko. Kasi, siyempre sa flag ceremony, digdi sa UST Legazpi, kay tong junior high school, binabati ko pa, nga lang, din sila man nagdadangog. Nasa klase ito mga aking itong yan yung junior high school ng UST. Anyway, so mga magurang siguro kung nagdadawog sinda. So anyway, kasubagong aga, mga 7:30, ako po ay nag-attend sa indang flag ceremony. At usually, sabi nga, first Monday of the month, nga lang, kaso 4 kaya, dahil kami nakapwedik, and then sa tinatawag na, igwa kaming Mass of the Holy Spirit. Kaya kung tutusin, ngayon ang first Monday of classes ninda. Kasi last August 4, last Monday baga, yung Mass of the Holy Spirit for the newcomers. And then nung August 5, Mass of the Holy Spirit for the old students, nung elementary, high school, senior high school, and then college and graduate school. Yung graduate school kan Sabado. So sa hindi Mass of the Holy Spirit. Yan. Kaya kasi bagong aga, liigwa kami ng morning praise. At siyempre ang sa indong lingkod, nagtaoning patara-tara. Inspirational. Ang apod mi kayan, morning praise after the flag ceremony. And then yung ang sabi ko sa inda, well, ngayon na buwan na sa tuyang sineselebrar ang kapistahan ni Santo Domingo de Guzman. At sabi ko, si Santo Domingo de Guzman, naging estudyante rin po siya. Estudyante siya. Kaya sabi ko, let us imitate Saint Dominic de Guzman as a student. And as a student, nakita ko mga tugang na si Santo Domingo was a humble student. Hindi hambog
kundi humble, mapakumbaba. Kasi in order to learn, humility is important. So, magpakababa, magpakubaba. So, importante talaga yan. Hindi ka matututo eh. Pag ikaw ay mayabang. Pag halimbawa, isang estudyante, sabi, Ma'am, alam ko na yan. Alam ko na yan. Hindi ka matututo. Pero kung sabi, gusto kong alamin, yun, matututo ka. Kaya nga, humility is important. So sabi ko sa Enda, so in order to learn, in studying, you have to be humble. Kasi, importante mga tugang yan, as a student, pag ikaw ay isang estudyante na mayabang, hindi ka matututo. Kaya humble student. So pangalawa, sabi ko, si Santo Domingo, nag-aaral siya, hindi parang makakuha ng malatas na marka. Kundi parang matuto siya, malaman niya ang katotohanan. So yun naman talaga importante sa pag-aaral. Ang pag-aaral ay parang matuklasan natin. Hindi lang yung karunungan, kaalaman, kundi matuklasan natin ang katotohanan. So we study for the truth. At sabi ko nga, in order to know the truth, we have to be humble. Kasi pag ikaw mayabang, hindi ka talaga matututo. At the same time, pag mayabang ka, kaya ang mga taong truthful, they're also humble. Yung mga taong naghahanap ng katotohanan ay mapakumbaba. Kasi they have to admit that they do not know. Yun. Once you admit that you do not know, then you will learn. Napakalaga. Kaya sabi ko sa Enda, let us imitate Saint Dominic de Guzman as a humble student who is always seeking for what is true. Ano bang katotohanan? Yun ang hanapin natin. Hindi naman tayo nag-aaral parang makakuha ng mataas na marka o makapagtapos lang. We don't study for the sake of studying. We study so that we be able to know the truth. Because remember, the truth will set you free. Yan. So, yun naman talaga. Kaya nga, si Santo Domingo, pinahalagan niya ang pag-aaral. Yan. Pag-aaral. Pahalaga natin ang pag-aaral. At ilagay natin sa tamang motivation or intention ang pag-aaral. Okay? So, sabi ko nga sa kanila, pag-aaral para makatuklas tayo ng katotohanan. Bakit? Ang katotohanan kasi ay yan ang magliligtas sa atin. So in other words, we study in order to be liberated from ignorance, and from lies. Kasi yan importante mga tuga eh. Parang hindi tayo ma-scam, hindi tayo malito, hindi tayo ma-confuse. So in other words, mahalaga po ito. We study, the negative thing there is the study in order that we may not be ignorant and then we may not be ma-entice ng kasinungalingan. Ayan. Kasi pag tayo nag-aaral, pagkatapos nagsisinungaling, ay hindi talaga tayo maliligtas. Kaya nga, sabi ko nga, si Saint Dominic mga tugang, siya po kasi ay he sent his apostles, the followers, the 16 followers of Saint Dominic, pinadala po nga niya. Saan? Pinadala niya po sa tinatawag na University of Palencia. Tingnan mo yung during that time, ang universidad ay talagang mahal. Mahal mag-aral. Kahit ngayon, mahal pa rin mag-aral eh. Totoo naman talaga eh. Mahal na mag-aral. Pero kahit na nga mahal mag-aral, pinadala ni Santo Domingo ang kanyang mga unang followers, the first Dominicans, doon sa University of Palencia. Because, sabi nga, Saint Dominic de Guzman, the founder of the Order of Preachers, commonly known as Dominicans, profoundly influenced the church intellectual and spiritual life, particularly in the realm of study and the pursuit of truth.
Kaya nga, yung sa iyang misyon, sa iyang buhay, were deeply rooted in the love of God. Well, the salvation of souls and the defense of the faith through study, preaching, and holiness. Yan. Kaya sabi ko sa inda, yan sa mga estudyante kasubago yan. Ano? Sabi ko sa inda, at siyempre, mainit kaya, sinorten ko na lang. Pinaiksian ko na lang. Ang sabi ko sa kanila, pag nag-aaral tayo for the salvation of our souls and the souls of other people, totoo naman eh. Parang hindi tayo mapahamak at hindi maging tagapahamak. Yun. Kaya nag-aaral tayo, parang hindi tayo mapahamak at hindi tayo maghamak. Hamakin mo yan. Yan. Hindi po. Ang tayo nag-aaral, parang tayo ay maligtas, makaligtas. Ano? Sa kasinungalingan, maligtas tayo sa mga maling pagtuturo, at maligtas tayo sa anumang kapahamakan. Dahil naman dahilan, ano? Kasi Saint Dominic, pinadala niya ang kanyang mga unang alagad o mga first followers sa University of Palencia, Spain. Kaya nga, bilang sa Dominican, kasi sabi ko sa mga estudyante kanina, kayo mga estudyante dito sa UST Legazpi, you have to be influenced by the Dominicans. Ano? The centrality of study in the Dominican charism. Kasi sa amin, ang pag-aaral ay hindi po para magkaroon ng degree. Hindi lang para magkaroon ka ng administrative position. Hindi po. Nag-aaral kami para sa kaligtasan ng tao. Ano? Parang may ligtas ang tao. Kasi kung hindi mo pag-aralan yan, paano maliligtas? Kaya si St. Dominic recognized that to preach effectively and defend the faith, parang makapagpahayag, at the same time, pag ipagtanggol ang pananampalataya, sabi ni St. Dominic, one must be deeply grounded in truth. Yan, dahilan po yan pag-aral. And he insisted that members of his order dedicate themselves to assiduous, rigorous study. Sabi nga, if you do not study 1 hour, you commit a mortal sin. Sa Dominican po yan. Ano? Kaya you have to study. Hindi for the sake of studying, ano? Kundi in order that you be able to share what you have studied or contemplated for the salvation of other people. Palagi ang iniisip doon, kaligtasan ng tao. Okay? So, ang ginawa ni Santo Domingo, he insisted that yung mga miyembro ng Dominican o mga Dominican to dedicate themselves to rigorous study, especially of sacred scripture, theology, and philosophy. So this emphasis on study was not for its own sake, hindi dahil to study, but always oriented to the salvation of souls. Yan, sabi ko nga sa mga bata kanina, nag-aaral tayo para tayo sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Yan. Kaya as the Dominican motto states, Veritas. Okay? Veritas. Dominican po yan eh. Actually, ang unang nagtatag ng Radio Veritas, Dominican. Si Father late Antonio Piñon OP. Ano? Dominican, kaya Radio Veritas. Ang Veritas po talaga, ang unang Radio Veritas po, ay nangyari po yan doon sa UST Manila noong 1970. Si Father Antonio Piñon ang siyang gumawa niyan. And then later on, lumabas po kasi siya, nawala na nga. Pero kinuha na po ng Diocese ng Manila. Kaya hanggang ngayon, dito sa Legazpi, mayroong Radio Veritas po yan. Kasi yan, nagsimula talaga yan ang history niyan. So St. Dominic believed that ignorance was one of the greatest threats to the faith. Kaya nga sabi, parang maligtas po tayo. And thus he sought to combat heresies, such as the Albigensian heresy. Maling mga turo, maling aral. Kaya dapat talaga mag-aral. Okay? So the Dominicans became known as learned order. May pinag-aralan. Producing some of the great theologians in the church, mostly si St. Thomas Aquinas, marami. St. Albert the Great, ang dami.
As pagdating sa art, si Fray Angelico, sila po talaga ay naging modelo sa pag-aaral. Okay? So St. Thomas Aquinas, St. Albert the Great, they remain model of how faith and work together. So hindi po nangangahulugan faith and reason are magkalaban. No, they can work together. Faith and reason can work together. So yung mga tugang, yan ang ginawa ko kanina. And ipapatuloy natin ito kasi importante ito sa panahong ito eh. Kaya sineshare ko ito sa inyo mga tugang na kahit na kayo po ay nakikinig sa DCGB, makapulot kayo ng katotohanan. Kaya kung nag-aaral kayo, nagmamaster kayo, o sa graduate school, whatever, patuloy pa rin pag-aaral. Ano ba talagang dahilan kung bakit ka nag-aaral? Ito pa'y parang makakuha ng degree lamang? O parang ikaw ay maging katulong o kasangkapan sa kaligtasan? Babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga pagiromdom. Ang oras tayo ngunyan, 18 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit number FTEB 230607 series of 2025. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Okay, padagos po kita Girara sa programa Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. Ngunyan daw ning Lunes, pet sa 11 kang bulan ning Agosto 2025. And by the way, happy fiesta po sa Santa Clara, diyan sa monasteryo, diyan sa Gabawan ba yan? Diyan sa Daraga. Okay? Happy fiesta po sa mga tugang ta mga madre mungha diyan sa Saint Clare of Assisi Monastery. Yan. So any mga tugang, padagos kita Giraray, gusto ko pong batiin si Ami Estrella. Sabi, good afternoon, Father Butch. Yan, nag-message po siya. Anyway, mga tugang, ipadagos ko sa sinasabi ko sa inyo kasi di ba nagpuna ang pag-aadal. Kung alam mo, mga aaki nindo, pinagpapaadal nindo, kung kamo nag-aadal man, kasi ang pag-aadal is a learning, is a lifelong process. Learning is not only six at tinatawag natin within the four corners of the classroom. No. We have to study. Alam mo kahit ngayon, si Father Boots, nag-study pa rin. Hindi nangangahulugan na I study for diploma. No, I don't study for diploma. I do not study for requirement purposes. I do not study for the sake of grade. I study so that I can learn and then I can share. Yun naman importante. I can share what is true. Yan, napakahalaga. So sa Dominican, ang pag-aaral ay
para sa kaligtasan ng tao. Yan. So, at the same time, sa Dominican, ang pag-aaral is a form of prayer. Ang aral ay pagdarasal. Ang pagdarasal ay pag-aaral. Kaya napakalaga po mga tugang iyan. Okay? Kaya, for Saint Dominic, study was not merely an intellectual pursuit, but a form of prayer and contemplation. So, ulitin ko mga tugang, kaya kami nag-aaral, hindi parang magkaroon ng degree. Nag-aaral kami kasi itong pag-aaral nito ay parang pagdarasal po ito. Ano? That you maging malapit ka sa Diyos sapagat ang Diyos ay katotohanan, di ba? So, it's a form of prayer and a form of contemplation. Kaya si Santo Domingo, he understood it that the truths of the faith lead the soul closer to God. Alam mo, the more you study the Bible, you study about philosophy, about the church history, about yung mga bagay-bagay na pinag-aralan natin, ito po ay dapat mailapit tayo sa Diyos. Kung ang ating pag-aaral ay hindi tayo na ilalapit sa Diyos, there's something wrong with that. At halimbawa, ang ating pag-aaral, tayo ay ilalayo sa Diyos. To the point na hindi tayo naniniwala na sa Diyos. Nag-aral ka nga, may pinag-aralan ka nga, pero hindi ka naniniwala sa Diyos. So ano nangyari? Ang tandaan po natin, the source of wisdom is God. The source of everything is God. Kaya nga mahalaga po mga tugang that we study the truths of our faith should lead us closer to God. Mapalapit tayo sa Diyos eh. Ano? Kaliwa, nag-aaral ka ng anuman, science, math, English, whatever, at ito bang pag-aaral mo ay nailalapit ka sa Diyos, tamang pag-aaral po yan. Dahil pag ikaw nag-aaral at nailalapit ka sa Diyos, magbubunga po iyan ng mabuting asal. Yan na napakalaga mga tugang. May mga problema kasi ngayon na nag-aaral. Mataas na paaralan, mamantasan. Pero alam mo, nailalayo nila ang sarili nila sa Diyos at ginagawa na nila na ang sarili nila ay Diyos. As if na sila ang source of wisdom, source of knowledge. Tatandaan po natin, the source of knowledge is God. At bakit pinag-aaralan natin ang tungkol sa Diyos? Mahalaga po talaga yan. Pag-aralan natin ang buhay, pag-aralan natin ang Diyos. At kaya nga, pag pinag-aaralan natin ang Diyos, nagiging tayong malapit sa Diyos. At tayo nagiging malapit sa Diyos, tayo po ay nagkakaroon ng magandang buhay. Ano? Kaya kung ang ating pag-aaral hindi nagbubunga ng mabuting buhay, sapagat tayo ay nilalayo sa Diyos, mag-ingat po kayo. Ano? Saan tayo niya inilalapit? Sa kaguluhan. Tingnan mo may maraming marurunong, pero tingnan mo, hindi sa katotohanan, kundi pangluloko. Kanina narinig ko, hindi ba? O may pinag-aralan. Yung sinasabi, actually yung flood control daw yan, di ba? Yung tungkol sa mga construction na yan. Ano? May pinag-aralan. Pero ano ba? Pandaraya. Gagamitin mo ba, nag-aral ka, parang matuto ka mandaya? Kasalanan po yan. Ano? Mag-aaral ka parang sa ganon, matuto kang mangurakot. Ano? Kasalanan po yan. Kaya nag-aaral tayo para tayo ay mailigtas sa kasinungalingan, sa kasamaan, sa kapahamakan, sa kaguluhan. Yun naman talaga ang dahilan kung bakit tayo nag-aaral. Yan ang problema ngayon eh. Marami tayo nag-aaral, may pinag-aralan nga. Pero ang pinag-aralan nila, pag-aralan natin kung paano tayo kukupit, paano tayo mandaraya, paano tayo mangungurap. Yan, paano natin na dayain ang presyo. Hindi po pag-aaral yan, pandaraya po yan. Kaya ang tunay na pag-aaral, ang pag-aaral that must make you closer to God. Kung nag-aaral ka at lalo kang inilalayo sa Diyos, delikado po yan. Kapahamakan po, hindi kaligtasan ang iyong mapupuntahan dyan.
Mahalaga po ito, paalala lang po kasi pinag-usapan nga natin dito ang pag-aaral. Kasi kanina, yan ang toko sa mga bata dito sa junior high school. Ano? Na ang pag-aaral, dapat yan ay maging kasangkapan para tayo ay makatuklas ng katotohanan at ang katotohanan magdadala sa atin ng kabutihan at kaligtasan, hindi kapahamakan. At lalong-lalo na, pag tayo nag-aaral, lalo tayong lumalapit, nailalapit sa Diyos at nailalapit tayo sa kapwa upang matulungan nga ang ating kapwa. Yan ang problema sa atin eh. Nag-aral ka nga. Nag-aral ka ng lawyer, abogasiya. Tama. Nag-aral ka ng engineer. Nag-aral ka ng doktor. Nag-aral ka ng maging pare. Nag-aral ka na maging preacher, nag-aral ka ng teacher, nag-aral ka kung ano pinag-aralan mo. Ang tanong, yung pinag-aaralan mo ba, yung nag-aral ka man, nailapit ka ba sa Diyos niyan? Yan ang tanong. At yung pinag-aralan mo ba, nagbubunga ba ito ng kabutihan sa kapwa? O sabi nga, iyan ay nagiging dahilan para ikaw ay makagawa ng kasamaan sa kapwa? Mag-ingat po tayo dyan. Anong klaseng pag-aaral yan? Tandaan po natin si Santo Domingo, ang pagkakaintindi niya na pag-aaral so that our soul will be led closer to God. So sinasabi nga, the connection between prayer and study is beautifully expressed in the Dominican tradition, where study is seen as a way of loving God with mind. Yun, totoo naman eh. Nag-aaral tayo at ginagamit natin ang ating talino parang makapagligtas, hindi makapagbigay ng kapahamakan. Ano? Nag-aaral tayo para sa ganun, mailigtas natin. Nag-aaral ka ng abogasiya, naging abogado ka. Ano nangyari? Yun, pangluloko. Nag-aaral ka ng engineer sa kalsada, pang-ayusin mga kalsada. O naging mayor ka, naging gobernador ka, naging congressman ka, naging senador ka, naging politician ka, nag-aral ka. Pero para saan yun? Sa ikakapahamak ng bayan o sa kaiuunlad at ikabubuti ng bayan? Father, hindi po. Sa ikabubuti ng bulsa ko yan. Kaya nga naman, tingnan mo, ang Pilipinas ay naghihirap. Sabi, ang yaman ng Pilipinas. Pero ang problema, hanggang ngayon, saan ba nangyari ang pag-aaral na yan? Yun. Ito, nung nakaraan, before the closing of the school year, sinabi ko nga yun eh, may mga nag-aral sa mga Catholic school. Sabihin natin, marami yan. Pwede, banggitin ko pa. Ateneo, Lasal, UST. Ang matataas na nag-aral sa Catholic school. Pagkatapos, siyempre, may mga, pero ano nangyari? Nagibang Catholic witnesses sila sa politika? O sila po ay naging hadlang pa sa kaunlaran ng ating bayan? Yan ang problema, Bakit ang tanong, saan ba nangyari? Father po, absent po kasi ako ng lesson na yan about humility, about truth, about charity. Absent po kasi ako niyan. Gagawa pa tayong dahilan, Yan ang problema mga tugang, May pinag-aralan ka, mabuti pa kayo walang pinag-aralan. Basta gumagawa ng kabutihan. Ikaw may pinag-aralan ka pa. Pero ano ginagawa natin? Yun ang problema. Kaya nga, paalala lang po ito. Kasi ang anumang pag-aaral, dapat ito ay magdudulot sa atin ng pagiging malapit sa Diyos at paggawa ng kabutihan. Yan. Kaya sa Dominican tradition, napakahalaga po ito. Study is seen as a way of loving God with the mind. Sabi nga ni St. Thomas Aquinas, a spiritual son of St. Dominic, sabi niya, ito'y sinulat niya sa Summa Theologiae, primera segunde,
Questiones 27. Okay? To love God is something greater than to know Him. But acknowledge is that first step to love. Totoo naman, you cannot love when you do not know. Okay? You have to know first in order to love. Yan. So, napakahalaga. Babalikan ulit natin ito. Napakahalaga ito na pag-aaral ay dapat maging malapit tayo sa Diyos. Yan. Kasi last August 8, kapiyasahan po ni Santo Domingo yan. At wala po akong paraan na ngayon maisabi ko sa inyo na ang pag-aaral napakahalaga po sa amin mga Dominican. Hindi parang makakuha ng degree o makakuha ng diploma, kundi ito po'y maging kasangkapan namin para sa kaligtasan ng tao. Parang mailigtas ang tao. Kaya pag-aralan natin paano magkaroon ng kaginawa ng tao. Pag-aralan natin kung paano maligtas ang tao sa kasinungalingan, sa pangapanlilinlang. Yan ang kailangan natin. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng paalala. Ang oras po natin ay 33 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paniningatan sana magsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita ganaray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan daw ng Lunes kung saan sa tuyang tinutukar ang kahalagahan ng pag-aaral. Noong Saturday, nasabi ko ito sa inyo mga tugang, pag-usapan natin ang mga kahalagaan. Yes, isang kahalagaan dito, ang pagpapahalaga sa pag-aaral. So sinasabi ko mga tugang na ang pag-aaral ay hindi po yan simpleng sabihin natin na makakuha ng diploma. Ang pag-aaral ay napakahalaga po upang tayo ay maligtas. Yan. So, isa pang bagay na kung bakit sa mga Dominican ay mahalaga ang pag-aaral. Kasi nga,
ito ang sinasabi natin, hanapin ang katotohanan lagi. Kung yan naman talaga ang dahilan eh. Huwag natin hanapin yung kayamanan o anumang mga bagay, kundi katotohanan. Kaya nag-aaral tayo parang matuklasan ang katotohanan sapagkat pag natuklasan natin ang katotohanan, may kaligtasan. Tanda, sabi, truth will set you free. Totoo naman eh. Ang mga taong nasa katotohanan ay may kaligtasan. Ang mga taong nasa kasinungalingan ay may kapahamakan, kasamaan, kaguluhan. Totoo naman yan. Ano? So kaya nga sa mga Dominicans, mahilig po mga tugang, the establishment of schools and universities. Tulad dito sa Pilipinas, makikita mo na ang mga Dominicans ay nasa university. Dalawang university actually, University of Santo Tomas Legazpi, yan, and ang pinakauna, ang University of Santo Tomas Manila. Then may mga colleges. Nakita natin ang colleges of Letran College sa Intramuros, Letran College sa Calamba, Letran College sa Abukay. Yun. At ngayon mayroon tinatay naman doon sa Jensan, University of Santo Tomas. Yan, Jensan. Yan mga tugang. Kaya the St. Dominic emphasizes on study led to establish Dominican schools and universities, which became, sabi nga ni, centers of theological and philosophical excellence. Ano? So, the Dominicans were instrumental in the development of the medieval university system. Tandaan po mga tugang yan, ha? Kaya ang mga Dominicans naging kasangkapan doon sa medieval university system. And their influence can still be seen today in institutions dedicated to the study of theology and philosophy. Okay? So the Dominicans were among the first to adopt the work of Aristotle. Kilala niyo si Aristotle? Si Aristotle, mga tugang, siya ay philosopher. At pinag-aralan ni Santo Tomas yan, ano? So integrating his philosophy into Christian theology. Na ibig sabihin, yung faith is not contrary or contradiction to reason. So, sabi nga, reason or philosophy is the handmaid of theology. So, important because where reason ends, faith begins. Hindi naman lahat ma-explain ng reason eh. Hindi. Kasi may mga bagay na talagang malalim eh. May mga mystery. Paano ma-explain ang tungkol sa Diyos? It's a mystery. Pero makikita natin na maipapaliwanag. Kasi St. Thomas Aquinas, di ba? Can prove the existence of God even from reason. Yun, 5 proofs nga, di ba? Sinasabi na, sa first proof, if there is mover, there is a motion. Yun. Yung makikita natin yan. Kaya nga, kahit hindi naniniwala sa Bible, ang tao, by reason, he can also learn that there is a God out of the 5 proofs of St. Thomas Aquinas. Yan. Maliwanag po yan. So, integrating philosophy into Christian theology, which was later perfected by St. Thomas Aquinas, and the synthesis of faith and reason become the hallmark of Catholic intellectual tradition. Napakahalaga po yan. So alam mo, si Santo Domingo, talagang siya po ay modelo, example of his life. He was a model how study and holiness can go hand in hand. So in other words, pag tayo nag-aaral, tayo ay dapat maging banal. Sinabi ko kanina sa inyo mga tugang na ang pag-aaral should lead us to God. Dapat madara kita sa Diyos. Kung nag-aaral kita at nailalayo tayo sa Diyos, delikado yan. Delikado. Anong klaseng pag-aaral yan? Hindi sa katotohanan. Kaya nga, pag tayo ay nag-aaral at nag-aaral ng katotohanan,
na ilalapit tayo sa Diyos. Ano? So, napakahalaga yan mga tugang. So, in other words, studying and holiness or study and holiness go hand in hand. Hindi po ibig sabihin, ang taong nag-aaral ay hindi banal. Kaya nga lang, kung ikaw nag-aaral at ang pinag-aaralan mo hindi katotohanan, hindi ka magiging banal. Ang tawag sa iyo, hangal. Sabi nga sa Bible, only the fool says there is no God. Yan. So, study and prayer, they are actually magkapatid. Mag-aaral tayo at nagdarasal tayo. Okay? So, yan mahalaga. It has go in hand para tayo ay maging banal. Okay? So, his life demonstrated that true knowledge is not simply about accumulating facts, but about growing in wisdom and charity. Yan ay mahalaga, ano? Kung nag-aaral tayo at nailalapit tayo sa Diyos, ang pag-aaral mong yan, makakapagligtas. Pero kung nag-aaral ka na hindi ka nailalapit sa Diyos, ikaw ay mapapahamak. At the same time, ikaw ay malilin lang, ano? At makakapagbigay ng confusion or chaos, ano? So napakahalaga mga tugang ito, ano? So anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga pag-inomdom. Ang oras sabi ko niyan, 43 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa uling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at kasama-sama rin natin lagi ang Diyos at kasama-sama ninyo si Father Butch. Ano? At pinag-usapan niya natin ngayon ang pag-aaral. Ano? Importante kasi yun eh. Ang pag-aaral natin ay nailalapit tayo sa Diyos, tamang pag-aaral yan.
magiging banal. Pero halimbawa, nag-aaral ka at nailalayo ka sa Diyos dahil sa ikaw ay nagiging makasarili, nagiging mayabang. Kasi nga, ang tunay na mag-aaral, ay hindi mayabang. Kasi sasabihin niya, may alam ako, pero hindi ko alam ang lahat. Yan ang tunay na estudyante. Kaya natututo siya. Kaya Santo Domingo, siya po ang modelo ng isang estudyante na sinasabi niya na ang pag-aaral ay napakahalaga. At sabi nga, Saint Dominic offers a powerful example and intercession about studying. He teaches us to approach study with humility. Approach study, bakit nag-aaral ka with humility, recognizing that all truth ultimately comes from God. Gabos iyan, ang katotohanan, nanggagaling po yan sa Diyos because God is truth. Yan, napakalaga po yan. Kung sasabihin natin na, well, dahil matalino talaga ako yabang mo, So, ang kayabangan ay nagdudulot lamang yan ng kapamakan at kasamaan. So, anyway, sabi ni Santo Domingo na tayo pag nag-aaral, dapat maging mapakumbaba. At tanggapin natin na ang lahat ng mga bagay na yan, lahat na katotohanan, ultimately comes from God. Galing sa Diyos po yan. So, sinasabi pa rin ni Santo Domingo, pinapagirumdum sa mga tugang, that study is not an end in itself. Hindi po yan hangganan, but only a means to know, love, and serve God better. Napakalaga, di ba? Siguro nakakalimutan ninyo yung catechism. Balikan lang natin ang catechism. So, sinasabi dito that ang pag-aaral is not an end in itself. Ano pag sinabing not end in itself? Hindi hangganan. Paraan lang po ito. Kaya pag nag-aaral tayo, na ito ba yung mga paraan, parang tayo ay hindi po malinlang or madaya. Kaya Saint Dominic de Guzman encouraged us to integrate study, pagsamahin natin ang pag-aaral, ang pagdarasal, asking the Holy Spirit to enlighten our minds and hearts. Napakalaga po yan. Na wag nating kakalimutan na ang mga bagay na yan ay talagang mahalaga. Mahalaga yon. At sa pagpapahalaga, pinapahalagan po natin ang tungkol sa Diyos. Yan. As Pope John Paul II once said in St. Dominic, he was a man of prayer, a man of study, and a man of apostolic zeal. May his example inspire all the students to seek truth with diligence, to use the knowledge for the glory of God and the good of others. So sa mga katuwid, yung ating pag-aaral, ito po ay talagang dapat for the service of the church, for the service of God, for the glory of God and the glory and good of others. Okay? So sabi nga, kung ikaw estudyante, na nagdadagog, kasi sabi ko, ang pagiging estudyante, hindi lang naman yung grade elementary ka, junior high school ka, senior high school ka, or alimbawa, ikaw ay sa graduate school. Kaya ang pag-aaral, mga tugang, is a lifelong process. Kaya hindi nangangahulugan na, tapos na akong theology, tapos na akong ganito, MBA, tapos na ako. Hindi pa tapos ang lahat. Kaya continue studying. And how do we study? Study with humility and with prayer. Okay? So, yan mahalaga, mga tugang iyan. So, sabi nga, if you are a student, you might consider invoking St. Dominic intercession before studying. Maganin pag ikaw ay nag-aaral, tawagin mo si Santo Domingo na aral ka rin. At the same time, makuha mo rin ang dapat mong makuha. May kasabihan dito na if you are a student, you might consider invoking St. Dominic intercession before studying. Maganda yun.
A simple prayer could be, madarasilin ko mga tugang ha, O Holy Father Dominic, light of the church, preacher of truth and grace, preacher of wisdom, intercede for me. I seek to grow in knowledge and the wisdom that may always use yung sinasabi dito ha, use my studies for the glory and salvation of souls. Ulitin ko mga tugang, kung bakit tayo nag-aaral. We study not simply for knowledge, no, not simply for score or diploma, that we may use our studies for the glory of God. Yan, ginagamit natin ang mga bagay-bagay na ito para sa for the glory of God, and for the salvation of souls. Yan ang importante mga tugang na huwag nating kakalimutan. Na sana nakakapagtao ko sa inyong inspirasyon, kasi bagong aga, yan ang aking shinare nga sa mga bata, na ang pag-aaral natin ay talagang ang pinakadahilan kung bakit tayo nag-aaral, hindi para makakuha ng marka. May marka ka, wala ka naman natutunan, hindi mo rin ma-apply, sayang lang, di ba? Dapat medyo pakinabangan mo. Yan, pakikinabangan natin. Paano mo papapakinabangan? Yan, may mga okasyon tulad sa tinatawag natin ng mga celebration. So mahalaga po 'yan. Na si Santo Domingo de Guzman nagpapaalala sa atin na ang pag-aaral ay magiging paraan iyan para sa iyong ikababanal. Hindi ikakahangal kundi ikababanal. Ikaw ba'y nagiging ka bang banal sa pag-aaral na ito? Yan, napakahalaga po yan. So anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram at ito nga mga tugang ang nangyari na si Father Bus medyo busy pa rin kasi kaninang umaga kami po ay nag-bless ng mga buildings dito. Everyday po yan. Bawat building dito sa UST Legazpi, mga classroom, at mga classroom at the same time mga mga offices ay aming binibindisyonan. Okay? So anyway, may tawag yata. May Marisol, good afternoon. Wala, hindi wala na. Okay, wala, hindi marinig. Okay, so mahina na dito pa ako sa kuyang kwarto, may nang signal. So anyway, nagpapasalamat po ako sa ating technical. Na walang iba kundi sino ba nasa technical natin ngayon sa si ano yata ngayon Lunes, si June Napoles. Thank you very much, June. So sa iyong pag-antabay at sa ating IT production na si Jerome Martinez, nagpapasalamat po ako at sabihin ko Giraray na mag-aral tayo parang tayo ay maging banal, hindi maging hangal. God bless you everyone and bukas magkita-kita ulit tayo at pagkatapos kasi nito may magbe-blessing din ako ulit sa mga buildings dito sa Muya sa UST Legazpi kasi bineblessan namin. Noong nakaraang linggo kasi mga tugang, sabi ko nga binugan ito ng sa dengue. So, nagpaging dito sa buong UST, sa campus ng Ramis, sa Piñaranda. So, sabi ko, to drive away the mosquito. Ngayon naman, bineblessan namin to with exorcise salt and blessed salt. And ito yung tinatawag na holy water, parang mabless ang mga offices at mga classrooms to free us and be protected from the evil one. Okay, thank you very much. God bless every one of you. Ito muli si Father Bus Bombasi OP na patuloy tayong mag-aral. Parang tayo maging banal. God bless you. Bye-bye. See you again. Thank you.